Masibaya Valenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito tayo sa Greenfield Square dito sa Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Syempre, titikman natin later guys yung pinagmamalaki ni Chef Vince Garcia. Itong bagong bukas niya, Chef Baboy Unlimited Premium Korean Barbecue. So excited na ako guys na matikman yung mga Korean barbecue nila. Kung gusto nyo pala pumunta dito, so nag-open sila ng 10 AM until 10 PM. Syempre guys, open sila Monday to Sunday. So eto na kabalen, papasok na tayo. And then syempre guys, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga ino-offer ni Chef Baboy. Tara! I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. So ito na yung pinaka-pesto ni Chef Baboy. Ayan. So napakaraming available sa tables and chairs. And sa kabilang side, ito na nga. So yan. Ang kagandahan niya guys, kung magluluto kayo, meron silang sauce para igupin yung pinaka-uso. And then sa pinakalabas guys, ito naman yung pinaka-alfresco dining ng Chef Baboy. Ayan siya. Ayan, so kakasya daw dito is 20 packs kung ay special occasion kayo, and then kung gusto nyo pa-reserve itong pinaka-alfresco dining nila, so pwedeng pwede. Wow. And then kanina nga po, umakyat kami sa taas, pinakita din yung pinaka-pesto nila sa may second floor. So kung gusto nyo magpa-reserve, may ano kaya, special meeting or occasion, so pwedeng pwede rin sa pinaka-taas guys. Good morning, sir. Good morning po. 6 hours na po sa Chef Baboy. So sa 549 sir, ano na yung inclusion? Lahat ng to? Yes, sir. Lahat na po yan. Meron po kami plain pork, meron po kami plain beef, conflict style, marinated pork loin, beef bulgogi, chicken teriyaki, spicy pork, spicy beef, and spicy chicken. So halos lahat ng meat sir, kompleto. May pork, may chicken, tapos meron pang beef. Yes, sir. Meron po. And sa mga side dishes sir, lahat ng to kasama. Yes, sir. Kasama So po. meron kayo 4, 6, 10, 14, 16 side dishes. Yes, sir. Meron po. Nice. So isang order sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, good morning. Water, and ice tea. So yun yung unlimited drinks natin. Yes, sir. Ano po? Utensil. Tissue. Thank you. We have macaroni salad. Macaroni salad. So ito na nga lahat ng kabalid ng mga inclusions ng mga side dishes nila dito sa Chef Baboy. Yeah. Spicy cucumber. Ooh. So ito, spicy cucumber. And ano yan sir? Kimchi, side dish din. Aside dun sa may kimchi rice natin, so may separate tayo mga kimchi. So yan siya. Alright. And next sir? Pickled radish. Pickle radish. Yun. Oh. Yan. Next sir? Bean sprout. Bean sprout. Yan. Napakarami ng mga pinaka-side dishes nila guys. Nabanggit ko nga kanina, almost 16 side dishes yung meron nila dito sa Chef Baboy. Meron din po cabbage salad. Cabbage salad. Yan. Oh, excited ko nung tikman itong mga side dishes nila siyempre. Aside from unlimited premium Korean barbecue guys, sigurado dito pa lang sa mga side dishes nila, sulit na sulit na. Next one po yung potato marbles. All time favorite. Hindi mawawala yan, yung potato marbles yan. Then din po kami ng Japchae! Yan, my favorite japchae! Okay. Mahapon diba? Meron Next, din po kami seaweed. seaweed yun. Seaweed. Nice. Stir fry anchovies. Oh. Ito yung medyo sweet mo, di ba? Yes, sir. Okay.
fish cake. Fish cake, yun. So, ang tagal ko na rin hindi ko nung nakakain ng fish cake. So ngayon, matitikman na natin. Ang lettuce. Siyempre, hindi makakompleto yung Korean barbecue natin kung walang lettuce yan. Ito na po yung mga meat natin. Ito po yung ano po, chicken. Chicken! Right. Next po yung ating natin, beef. Beef. Yes, sir. Yun ako kabalent kung hindi kayo mahilig sa pork. So may available silang chicken and then syempre meron silang beef. Kung hindi naman kayo kumakain ng beef, syempre meron silang chicken and pork. So ito na nga kabalent lahat ng sinaserve ng Chef Baboy. So for only 549 guys, matitikman mo na lahat to. So napakaraming side dishes and then syempre sa mga meat nila meron silang pork, meron silang beef and meron silang chicken. Sa pinaka pork nila guys, syempre ito yung pinaka natin listahan. So plain pork yung nasa taas and then marinated pork loin sa gitna. Sa pinakailalim is meron silang spicy pork yan. So lahat ng mailig sa spicy. And then sa beef naman meron tayong plain beef and beef bulgogi. So ito guys, excited ako sa beef bulgogi kasi alam mo naman, bulgogi lover tayo. And then syempre, spicy beef. Yan, hindi mawawala yung pinaka-spicy pork and spicy beef nila. And then syempre sa mga chicken natin, meron tayong country style chicken, chicken teriyaki, and then yung spicy chicken. So yun na nga kabalin, bali magluluto na tayo ng mga limited premium Korean barbecue natin. Yan, taas mo natin to. Kagandahin niya guys, hindi ganun ka-usok dahil nga meron silang yan, sauce. Una nating lulutuin ito nga, spicy pork. Oh. Spicy pork. Then syempre guys, yung pinaka-favorite natin yung beef bulgogi. And then syempre guys, di na mapapahuli dyan yung pinaka chicken teriyaki natin. Yan. Yun nga sabi ko nga kanina, no? Kung hindi kayo mahilig sa pork, so may pagpipilian naman kayo. Meron silang beef, meron silang chicken. Yan. So yun guys, na habang hinihintay natin yung pinaka niluluto natin. Yan. So titikman muna natin yung pinaka soup ng Chef Baboy. Steam egg. Siyempre guys, hindi mawawala dyan yung pinaka-steam egg nila. Yan. So lahat ng inaanap nyo sa mga side dishes ng mga Korean na restaurant guys, halos nandito na sa Chef Baboy. Sarap. So nakakabalan, no? Titikman na natin yung pinaka-spicy pork ng Chef Baboy. Yan syempre, didip natin sa special pork cheese ng Chef Baboy. Yung pinaka-pork cheese nila guys, so, sariling gawa ni Chef Vince Garcia. So for sure talagang napakasarap nito. Uy! So that guys, no? Pag sinabi ng Chef Vince Garcia talaga, quality foods. Next natin titikman guys, itong pinaka-beef bulgogi nila. Ba natin yung sauce. Yan. Kung ayaw nyo ng mahusok guys, pwede nyo ibaba yung pinaka-sauce nila. Sarap. Sobrang sarap guys ng pinaka-pork dish ng Chef Baboy yan.
So yung pinaka-porches nila is unlimited din. So lahat ng kikita nyo guys ay dishes, drink. So sa mismong rice pala nila, so serve sa akin is yung pinaka-kimchi rice, pero pwede rin kayong mag-request ng pinaka-plain rice nila. So ito na kabalin yung second set natin. Syempre titikman natin dito spicy beef nila. So kanina natikman natin yung pinaka-spicy pork. So yan, dip natin dito sa special porches ng Chef Baboy. Grabe guys, napakasarap ng pinaka-porches nila. Actually guys, itong Chef Baboy hindi pa siya nag-grand opening. So opening pa lang sila, nag-start sila nung nag-open yung pinaka-soft opening nila nung February 14. Sarap. Country style chicken. Grabe. Siyempre guys, hindi naman papahuli dyan yung marinated pork loin nila. Kaya kung tripin yung siyempre samahan siya ng rice, pwede naman. So ako, gusto ko yan, ditip lang sa mismong porches nila. Napakasarap guys talaga. So yun na kabalin, inulit ko yung pinaka-price nila is 549. So alin na lahat, only rice, kimchi rice, champagne rice. Siyempre yung drinks nila, meron silang water tapos yung iced tea guys. And then yung 9 flavored premium Korean barbecue nila guys. Sobrang sulit naman talaga. Hindi mataba yung mga pork nila kasi nga premium yung gamit ng Chef Baboy. Yan. And then sabi nga ito 549. Sulit na lahat ng side dishes guys. And then guys, no, syempre importante dyan, maraming magtatanong kung paano ba kung may kasama kayong mga kids. So sa kids guys, sa 2 years old, free siya. And then 3 feet to 4 feet or 3 years old to 4 years old, nasa ano siya, 50% off yung pagkakala ko guys. Pero lalagyan natin sa description kung magkano nga ba talaga yung pinaka-rate ng mga kids yan. Siyempre pinag-usapan na yung kids, so pwede po yung mga kids. So may mag-presko dining naman sila sa labas, hindi na rin naman ganoon kahigpit. Yung mga kabalan dito sa Greenfield Square, makikita nyo rin yung mga ibang restaurant ni Chef Vince Garcia. Siyempre guys, andyan yung pinaka BG Bake Shop niya. So kung gusto nyo magkape, so pwede, halos katabi lang naman siya ng Chef Baboy. So nag-offer sila ng mga cakes and pastries, siyempre mga coffee. And then kung gusto nyo naman makatikim ng mga steaks yan, andito rin yung pinaka-restaurant ni Chef Vince Garcia, yung Rainforest. Yung Rainforest Kitchen, ayan. So halos dito, tatlo yung niya, yung pinaka-restaurant siya. Una itong Chef Baboy, yung BG Bake Shop, and then syempre yung Rainforest Kitchen. So inulit ko yung pinaka-place guys, dito lang yan sa Greenfields Square, Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. So ayun na nga kabalin, kasama natin yung ibang kabalin natin dito sa San Fernando, Pampanga. San Fernando kayo lahat. Ayan. Tanungin natin guys kung ano ba yung experience nila dito sa Chef Boy. So yan, unlimited premium Korean barbecue. Kamusta sir? Okay naman po siya, masarap, yung service mabilis. Masarap siya eh, sobrang sarap niya, wala akong masabi. Lalo na yung cheese. Ako kasi natikman ko na kanina, grabe yung pork cheese. Tignan nyo naman po, lima yung baby. So nakailang set na kayo? Ako po yung rice ko pang Naka ilang na kayo? Afternoon tea sets yan. Tsaka ang ganda ng preparation nila, no? Naka-afternoon tea set sila. Yan sir, kamusta yung experience mo? Napakaganda po, lalo na po, napakadami po ng mga side dishes nila, madami po kayo pagpipilian. Tsaka po yung mga meat nila, mga quality meat po, napakalambot po, kapulala na po yung place rin po, maganda, hindi po mainit, sakto rin po yung mga upuan, comfortable yung mga chairs, hindi po sila yung mga typical na mga upuan, nasasakit yung mga likod. Ngayon guys, kung
naghahanap kayo ng mga premium Korean na barbecue, punta na kayo dito sa Chef Baboy. Yan, napakasarap guys. For only 549. Lahat itong pinakita natin sa pinaka-vlog natin is unlimited. Ultimo rice, yan, mga side dishes, mga meat nila, and then syempre yung pinaka-drinks. Grabe, talagang minusog tayo ni Chef Baboy. Yun, thank you pala kay Chef Vince Garcia, syempre sa pag-invite sa atin para matikman yung mga premium Korean barbecue nila. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, na huwag nyo kalimutang i-share itong video to para malaman ng ibang kabalin natin dyan na may nag-offer ng mga masarap na premium Korean na barbecue dito sa San Fernando, Pampanga. Yun, till our next vlog, peace out! Ready ka ba? Mayaman kayo.